Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Hello, yan! Feel good morning! All singing low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the Ayun po ay December 29, 2023. It's a Friday. Sa araw na ito ay kasama niyo na ang cool dago. Ayaw, cool! Matata ko, cool! Kasama rin po ang hot na tita na maraming listahan ng New Year's resolution. Tama. Tita Tanya Chinita! Sa iyong tingin pa lang ako'y natunaw na. Uy, ang dami natunaw. Sa akin nakabighani na. May chinita Girl, my chinita girl. Morning sa iyo, Tits. Morning call. Morning. Bago ang celebration sa bagong taon, may mga humahabol pang ikakasal for this year. Oh, congratulations. Ang sarap kasi at ang saya ikasal ng December. Naniniwala. Talaga? Yes. Mas gusto mo ba yung Kasi December? napaka-festive ng December eh. So parang ang saya ng mood, ang saya ng vibe. Tapos hindi masyadong maulan. Walang masyadong hassle sa venue. Plus, mura yung mga feeling ko lang. Feeling mo lang Oo, naman. feeling ko lang. Kung given a chance, December yung gusto mo. January. Uy, akala namin. Kung mga babae talaga. Okay na daw sa December, tapos gusto January yung kasal. Kasi ayoko sumabay kasi nga marami nagpapakasal eh. So January gusto ko, ako lang Okay. yung pupuntahan ng tao. So, feeling festive kapag December. Yeah. Paano ha? Good morning sa inyo sa mga nakikinig po dyan. Mga suki na itong tigpaminaw. Paano maging festive kung kukunti lang yung guest na pumunta tas ang dami nang in-invite mo? For example, Wala, lungkot yan. 200 packs. O, 200 katao in-invite mo. RSVP. Tapos, Dami nun, no? Yaman nyo naman. Ang pumunta, 100 lang. Malungkot. Or 100 in-invite mo. O, lima. 50 lang yung pumunta. Yan kalahati. na lang eh. Yan na Oo. lang. Tapos yun yung pang mga kasama sa entourage. Oo. Diba? Sobrang Or lungkot. mga close mo na friend. Medyo malulungkot talaga ako. Mawawala ako sa mood during may kasal. Kasi parang, di ba, sabi nyo pupunta kayo sa RSVP. Tapos, bakit wala kayo ngayon? Tapos sabay-sabay yung chat na, pasensya na, may sakit, pasensya na, may ganito emergency. Malungkot. Malungkot talaga. Di ba? Parang... Pero para sa mga sa mga in-laws, masaya yun kasi makakapagbalot sila ng ulam. Ano ba yung RSVP, Mang Kanor? Mga Kanor, go. RSVP, hindi nyo alam? Hindi po. 5, 4, Resign 3. Vice President. Resign Vice President. Ang galing talaga ni Mang Kanor, kaya hindi namin iimbitahan sa kasal. Huwag mo imbitahin to. Bakit? Uubos yung mga ninang. Kaya, Excuse me. yun ba yung market mo? Excuse me. Oh. Maid of honor to. Ayan. Bridesmaid ako. Ayoko ng mga ninang. Yung photographer na babae. Sama mo na. Uy, Mang Kanor. Pati yung organizer. Sama mo na. Yan. Ako. RSVP, respond if you please. Pero RSVP siya kasi French phrase. French siya, French. French for responde, s'il vous plaît. Okay, whatever. Okay. Basta RSVP siya. Okay, respond if you please. In-invite mo, kaya may RSVP, respond if you please. Ibig sabihin, pupunta ka ba? So magre-respond ka doon. Sige, I'll be coming. I'll come to your wedding day. Ganon. Yep. Nag-reply, nag-respond sa RSVP, pero during the wedding day, wala dun. Wala. Yun yung masakit Kaya, sa kalooban. Nag-trending isang bride, nainis siya dahil, nag-okay naman daw sa RSVP niya. Pagdating ng wedding day, hindi pumunta yung mga guest. Konti lang. So, alam mo yung plano ng bride? Ano? Plano niya na mag-charge doon sa mga guest na hindi nagparamdam or no show. Oh my gosh! Oo. Wag naman ganon! Sabi niya, I will charge a no-show fee to guests who canceled my wedding day.
O ikaw ba yung bride, yung mga guest mo, ano mo? Hindi ko gagawin. Kasi relatives friends ko yun and colleagues eh. Hindi ko sila sisingilin. Ba't ko sila sisingilin? Hindi kasi siguro, syempre yung preparation, mahal na yung gastos. Tingin ko syempre, yung height ng emotion niya mataas eh, galit siya. Pero girl, palipasan mo, huwag mong singilin ang mga guests mong hindi umaten. Kalmahan mo. Kasal mo yan eh. Huwag ka mag-iwan ng remembrance sa mga tao. Diba? I mean, kung hindi relax lang. That's life. May mga hindi talaga makapunta. No? Yung mga pumunta, you should be grateful na may pumunta pa din. Yes, oo. Tsaka, imagine bawat taong pumunta, may pabalot ka pag uwi. Opo. Kumbaga, i-trade mo yung problem into blessing. Yan. Gawin mo blessing yung maging problem. Positive yung negative. Yes. Masakit man na nag-invite ka kasi masakit yun. Naghanda ka tapos walang kakain ng handa mo. Yes. Saklap yun. Pero sa Pinoy hindi yan malungkot kasi may ballot system. Oo nga, may ballot system tayo. Pero ang feeling niya na hindi man lang ako binigyan ng importansya. Oo. Yun ang payo ko sa atin, no? Tayong mga Pilipino. Huwag masyado tayong sensitive. Or emotional. Huwag nating, seryosohin na ang life. Ganun talaga. Ikaw din one day, di ba, inimbitahan ka, hindi ka rin naman pumupunta, nagdadahiling kami sakit. Ganun din. Or maybe, may pinaghuhugutan din. Yung mga hindi pumuntang bisita. Ako iniintindi ko yan, Col. Baka hindi kakamustahin ko pa, Col. Baka hindi mo rin pinuntahan yung mga okasyon nila. So siguro, syempre feeling mo hindi ako binigyan ng importansya. So yung iba, okay, ba't naman ako pupunta sa event mo? Yung event ko nga, hindi mo pinuntahan. So baka may mga ganung pinanggagalingan yung mga bisita, or maybe nagkasakit. Maybe may emergency. Diba? So, huwag mo naman singilin. Kawawa naman. Mga guest yan eh. Diba? So, dapat hindi mo talaga singilin. Tama. Yung bisita. Hindi, yung waiter. Oo. Kasi dapat swelduhan mo pa nga eh. Yung waiter. Yung guest. Para pumunta. Yung guest. Yung waiter. Alam mo maganda yan. Ibigay nyo na lang doon sa waiter yung handa para sa mga hindi pumuntang. Oo. Guest. Mga cameraman. In fairness, ang ganda ng ginawa nilang audiovisual presentation. Yung photographer? Di, nung waiter. Wow! Pumipitik na ganun eh. Okay, pali-pali na po ang kalapati. Sabing ganon. 1, 2, 3. Uy, sabi nung photographer? Sabi ng waiter. May nagka-crush sa'yo. Na photographer? Oo. Ay, nako. Bakit ba? Kasi naman yan. Di ba, nag-host ka naman ng wedding, di ba? True. Nag-host din ako ng wedding. I-invite nyo kami ni tita sa wedding nyo. Sa wedding nyo, papasayahin po namin yung wedding nyo. It will be exceptional and memorable and unforgettable. Kahit konti lang yung guest nyo, matutuwa sila at magsisisi. Ba't di kami pumunta? Nandun para si Uncle Sabi ng mga guest. Sabi nung waiter. Sabi niya, ma'am, cold water po o warm? Sabi ng waiter? Sabi ng photographer. Crashable kasi yung bridesmaid eh. Kaya inalok niya ng soft drinks. Nung waiter? Yung bride. Ay, sabi niya, okay, say cheese. Sabi ng photographer. Hindi, sabi ng, groom. Lang sa kilid. Say cheese. Pakawi-kawi lang yung groom doon. Nga niya eh, tinaas niya yung garter sa bride niya. Anong groom? Ng cameraman. Pwede mag-shilos? Pwede ako na lang? Anyway, best wishes. Best wishes po sa lahat ng mga bride. Ng waiter. Kasi pag hindi po kayo pinuntahan, hindi naman, it doesn't mean na hindi kayo binigyan importansya. Baka may rason lang din po sila. But make sure na yung mga iimbitahin mo, talagang close mo, na talagang alam mong may importansya ka rin sa kanila para puntahan yung event. Tama. Okay? So maraming salamat. Yan, salamat! Sa inyong pagpaminaw, enjoy. Malapit na yung New Best Year's wishes! Day. Susunod na po. Tambalang Nicole Liala. And Chris Chuper. Sa lahat ng mga kaibigan natin, si Jeff nakikinig sa atin. Good morning sa dyan. Sa lahat ng mga nasa palengke, nasa tindahan, grocery, sasakyan, salamat sa pagpaminaw.
Nakasama nyo hot na tita. Inspired pa, Tanya Chinita. Kasama nyo rin ang kula-kula Uncle Kaloyal. Mula Lunes hanggang Linggo, Uncle Dago. Salamat. Enjoy your Friday and the weekend. Na-traffic na naman. Amping lang. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning!